kapuso, dili gyud kumpleto ang atong childhood kung wala kita nakasubaybay sa atong mga paboritong anime shows kaniadto. Ako agyud ning ginaatangan sa GMA. Well, by the way, ang atong makauban this morning dili lang basta fans sa mga anime shows tungod kaya sab niyang masundog ang tingog sa iyahang paboritong character. Dili lang isa ka character but more than pa. Di nato dugayon, atong ilailahon si Senyorito Carlo all the way from General Santos City. Hello, Carlo! Welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Hi sa yung tanan dira mga kapuso. Hi, andito na naman si Doraemon. Una sa tanan, Carlo, paunsa nimo na diskubrihan imuhang talento sa pagsundog sa mga tingog sa mga anime characters ug mga sikat nga personalidad sa radyo? Actually, itong una pa lang gyud, di jud ako makuan nga like magaya na ko ang tingog kay first of all, lainan gyud ko sa kong tingog. Like kanang di ko ganahan maminaw sa kong tingog kay taas kay ang range unya medyo kanang ambot kanang cringe gyud kay paminawan ng ang sarili na ko nga tingog kog mapiminawan ako. And then one time nga nagkuan ko nagkanang naay nag-boom nga kuan kaning TikToker or isa ka public figure, gigaya na ko siya which is si Kim Arda. Motong ako nauna jud na nagaya. So pinagi ato marag anak ko hala kaya man day na ako nga baliw na ako tingog. Andito na ako. Ano na? Ano naman bang gusto mong ilabas ko ngayon? Ganun ba? Wala pa nga akong sinasabi sa'yo eh. Gaya man day na ako nga mag-change ang akong voice mo to nagkuan ko nagagitunan na ako ang maong mga bosses like Doraemon, like Telma o another personality pa sa mga sikat na mga TikToker o mga vloggers. Alright, Carlo, curious kay ko kung pila katingog ang imuhang kayang masundog ug kinsa ang pinakapaborito ni mga character and pwede ba ka nga magpasample sa amua? Sa karon nag-start ko ani ako ang journey as a voice artist. Ang akong magaya kahapyaw lang gud siya mga tapsing-tapsing lang nga tingog mga 30 plus. Siguro mga 40 na kay gaya-gaya pod ko pero wala na ako ginabilang. And ang ako adjong pinaka-paborito ko ana sila mga 5 siguro nakabuok pero ang pinaka the best gyud karon si Telma og ang mga radio drama og katong Doraemon og since sa Doraemon man ko nakilala or mas nakuan si Senyorito Carlo, si Doraemon jud to ang ako ang kuan pinaka-paborito kay siya ang naghatag sa ko aga brand name or pagiging Doraemon ni Senyorito Carlo. Of course, kinsa pa bang personalidad o anime character, Carlo, ang kaya nimo nga masundog ang tingog? Go ahead. Kasi pwede pa magpasample. So ang pinakauna si Doraemon, Nobita og Shizuka pati si Damulag tanan na. Sige, ready na ba ang all? Sige, si Doraemon. Oy, Nobita! Ayan ka na naman, bakit nakasimangot ka na naman? Doraemon, kasi kinuha na naman kasi ni Damulag yung gadgets ko. Ay, nakakainis naman. Hoy, Nobita! Ano kinuha? Hindi ko kinuha yung gadget mo. Gusto bang marinig ang boses ko? Ako ay may lobo. Lumipad sa langit. Hoy! Hoy, Nobita! Hoy, Nobita, gusto mo bang sumama sa akin ngayon, ha? Kasama nga lang sila Takasugi. Ha? Ayaw mong sumama? Diyan ka na nga. Ay, Nobita. Ay, uy, Shizuka. Ay, nahilo na tuloy ako sa mga pangalan ninyo. Alam mo kung hindi ka magiging mas masaya, wala kang karapatang humiram ng gadget si Doraemon. Doraemon, tulungan mo naman ako. Nakay mo mo kanak og dato dira, Nobita. Nagidula na pod mo dihas tang pagkainita. Inyang inilungag din ha. Nakay mo ra mga og dato. Angolay mo dito. Ay okay. Just pagka-talented na lang yun. Lastly, message nimo sa ato mga supporters or sa imuhang mga supporters online. Bye, kaadlaw kanin tanan sa ato masukintig paminaw ni ining ko ano nin sa ato Gmail na nga. Mag-ingin jutag sa inyong kinabuhi bangang ako message sa inyo nga mag-amping lamo kanunay. Kaya na ba'y pandemic karon so ang kinabuhi mga sa tao mga madi kay kinahanglan nga mag-strive na dyan kasi mong kinabuhi no kanang kinahanglan ko ano na may mga talento din ha i-showcase lang na ninyo og ano na yung kanang mga tao nga makapansin og maka-appreciate ta sa inyo ha og kana ang mga challenges sa kinabuhi na madi mo agi na siya mao nang laban lang jud kanunay ingon pa ni Doraemon. Kung hindi ka magiging mas malakas, ano ba yung sa amin ni Dubita? Yung
Ano ba yun? Nakalimutan na ni Doraemon. Yung, wag na, basta mag-ingat kayo lagi yan. Dito nung lagi si Doraemon. Bye-bye! Daghang salamat sa time. Ngayon mong gihatag sa amwa Carlo dinhi sa At Home with GMA Regional TV. We hope for the best in you. God bless. Thank you!